Ito yan, mga kasosyo, no? Punta tayo dyan. May epekto ba? Kung maliit lang tayo, wala naman talaga epekto sa atin eh. Pero kung isa kang Injap, kung isa kang Tony Tan Kakyong, kung isa kang Teresita C, may epekto. Bakit? Kung ang pera mo hindi crypto, tapos tumaas yung crypto, ano ibig sabihin nun? Yung value ng pera mo na sabi nating 10 billion, tumaas yung value ng crypto kaysa sa tunay na currency. Ibig sabihin yung value mo na 10 billion, magiging 5 billion na lang yun. Ibig sabihin, nalugi ka ng 5 billion dahil sa nangyaring paggalaw ng crypto. Pero kung ang pera natin 100,000 lang, totoo naman wala natin kinalaman dun eh. Kaso pag binasa natin sa news, gagalaw ang ganyang market, ganyan. Totoo naman, sila lang naman ang apektado doon. Pero darating din tayo doon. Basta magsumikap tayo, palakihin natin yung paggawaan natin ng kanya-kanya nating payong. Para maging Teresita si rin tayo, para maging Injap din tayo, para maging Tony Tan Kakyong din tayo, para maging Elon Musk din tayo. Kung ngayon, wala naman talaga tayong kinalaman dyan. Sila, ang dami nilang pera eh. Kaya pag may gumalaw, nalulugi kagad sila. Pag may gumalaw, kumikita kagad sila. Pero kung pera natin mga 1 million lang, wala barya lang yan. Walang kinalaman yan sa mundo. Ang kaya lang natin ngayon, gumawa ng something na hindi pa nakikita ng mundo. Kasi ito yung chance na maging Elon Musk din tayo, na maging Teresita si rin tayo, na maging Henry si rin tayo, na wala nagsabi sa atin na pwede pala, na maaari pala. Kasi ang sinasabi ng karamihan, yung mga ganyan, yung mga hype na nga lang. Yung may kumita na, kaya pag sumali ka, tapos ka na, huli ka na. Yun yung sinasabi naman ni kasosyong Ian. Yung argument, yung sinasabi ni kasosyong Ian na nag-post daw si Elon Musk na mas mainam daw na may Bitcoin ka kaysa may cash ka. Parang yun yung post no? At totoo, hindi naman talaga tutungkol doon sa post ni kasosyong Elon tuloy. Ni kasosyong Elon. Hindi to tungkol doon. Tungkol ito sa ayun na hype na to eh. Bumili ako ng Bitcoin, ipapaalam ko sa buong mundo na bumili ako ng cryptocurrency. Bakit? Para bumili rin sila. O kaya siya nahusgahan na manipulate niya yung market. Kasi ba't ka nagpo-post ng mga ganon? Hina-hype mo yung mga tao. At masama yun. Masama mang hype. Kasi pang-scam yun eh. Isa yung entry point na maloko mo yung market. Bakit may SEC? Bakit may Security and Exchange Commission kung magpaparehistro ka ng korporasyon? Dahil sa salitang investment. Diba si Kasosyon Chikoy nag-post nung nakaraan, nakasek na yung mga kumpanya niya, diba? Ako, pinagmamalaki ko, nakakorporasyon kami at nakarehistro kami sa SEC, hindi kami sa DTI. Kasi ang SEC, tignan nyo ibig sabihin ng SEC Securities and Exchange Commission. Binabantayan nila yung mga transaksyon ng mga investment. Kasi sa investment nagkakaroon ng lokohan. Ang mga normal na tao, yan yung mga utuin. At yung mga matatalinong gahaman, yan yung mga scammer. Ang mga scammer, konti lang yan. Madami yung mga katulad nating prone sa maloko. Kaya yung SEC, yung Security and Exchange Commission, kailangan mo iparehistro yung kumpanya mo na yan. Kasi ang bawat kumpanya may kakayanang manloko ng maraming tao to ask investment. Pag nag-ask ka ng investment, walang problema kung sa 10 tao. Pero kung nag-ask ka ng investment sa 1 milyong Pilipino, ang dami mong naloko. Yumaman ka sa panloloko. Kaya binabantayan ka ng SEC. Kaya si Elon Musk, inaakusahan na minanipulate niya yung market para yung mga tao mag-invest din sa crypto. Dahil pag nag-invest ang maraming tao sa crypto, na hype ni Elon Musk, tataas yung value nun. Sinong kumita? Hindi naman yung mga tao eh. Ang kumita si Elon Musk na ng hype, na nag-manipulate daw ng market. Yun yung argumento. Kaya may tweet si Elon Musk na ganun. Ba't siya nag-tweet? Syempre, para mapagalaw ang market. Entrepreneur siya. Alam niya yung influence niya. Maski ako, sabihin ko sa inyo mga kasosyo, bumili tayo ng franchise ng ganitong kumpanya. Sigurado naman ako sa inyo, siguro mga 1,000 sa inyo bibili ng franchise na yun eh. Kasi may influence ang bawat isa. Lalo na pag may naabot ka ng certain level ng resulta ng pinagtatrabahuan mo. So si Elon Musk, hindi ito tungkol sa tweet niya na mas mainam may Bitcoin kaysa sa cash. Ang basa ko doon, talagang pinost niya lang yun. Hindi directly nasabihin na bumili kayo. Sinasabi niya lang yun, hello world, bumili ako ng crypto. So what's up, motherfucker? Bili na rin kayo. Diba? What's up, motherfucker? Bili na rin kayo. Para yayaman lalo yung kumpanya ko. Market manipulation, hindi mo masabi kung sino sisisihin mo. Pero kung matalino ka, eto katulad natin, napipigure out na natin, nag-uusap tayo ng totoo. Ang masamang usap kasi yung bala kayong biktimahin mamaya. Yun ang masama. Kaya inunahan ko na yung iba. Kasi nakita ko yung daming kasosyong interesado. Unahan ko na yung iba na magpa-seminar tungkol sa Bitcoin na ang dulo, kukunin lang yung mga ipon nyo na dapat pampagawa nyo ng sarili nyong paggawaan ng payong. Gumawa tayo ng payong. Kanya-kanyang payong. Kanya-kanya kahit maliit na negosyo. May kanya-kanya tayong paggawa ng payong. Doon tayo mag-invest. Kasi atin yun. Malinaw mga kasosyo, huwag kayo pa mabiktima sa inyo, mabalitaan ko. Kick out na sa kasosyo malupit group. Mabiktima sa Bitcoin. Next tayo kasosyo Chikoy na